Tip number 1, joke mo lang. pag bababa kayo ng elevator, yun, wag niyong hawakan yung mga numbers dyan kasi madumi yan. Char, arte 101. So, gamitin nyo lang yung wallet nyo or your phone nyo na, ito wallet na lang ganyan. Kasi ma-arte tayo. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Yeah, welcome back into sa Duanta House. Kasama niyo si Pabibo at Bebe! Kakain Chill, guys! Char! Namin My sa guys, Thailand. guys, nalalaman. Daming sat-sat. We came back from Thailand, di ba, Bebe? And ngayon, aalis na naman si Shanta. Shanta is going to a place called Leyte, which is where she's from, di ba, Bebe? Ang bukid sa Leyte. Yes, papunta siya doon sa hometown niya, pinangalingan niya. Oh, pinanggalingan. Pinanggalingan pala. Ayan. So, ano po, why are you going there, Bebe? Kasi bibili tayo ng lupa! Yay! The Duanta lupa! The Duanta lote! Duanta lote! Wag lang Duanta loto, bawal na ang loto sa Pilipinas. Sasarakan ni Duterte, ala ka. So, Shanta is going there kasi dito sa Pilipinas, bawal bumili ang mga foreigner ng lupa dito sa Pilipinas, di ba, Bebe? Foreigner ako. Kahit pusong Pinoy, foreigner pa rin, okay? Pwede ka lang bumili ng kondo, hindi ka pwedeng bumili ng lupa. Ayan. Kaya, Yun na naman yung mga bashers, sasabihin na naman, gold digger! Bibili ka na naman ng lupa gamit yung kwarta ng foreigner. baka tulayan mo ako pagkatapos bumili tayo ng lupa, ha? Bye-bye! Alam nyo, kung maghiwalay kami ni Shanta, wala akong magagawa. Kahit bibili kami ng lupa, kahit ako ang nagbayad. Huh? Ikaw ba nagbabayad? Tayong dalawa. Alam nyo, if Shanta buys the lote at kalahati kami, like I pay 50%, she pays 50%, tapos hiwalayan niya ako, wala akong magagawa. Patay tayo dyan. Sa kanya pa din yan. Ganon dito sa Pilipinas. Kasi sa name niya, hindi sa name ko. Ayun, di ba, bebe? Kawawa ko naman, my Dwayne. Huwag mo akong iiwan, bebe, ha? Makapunta ka sa Leyte, tapos, ayun, hiwalay na tayo. May lupa ka na. May Ako lupa wala na na akong ako. pera. Kakainis. May lupa na naman ako kahit wala ka. Wow, feeling. Totoo naman ah. So Bebe is leaving today. She is leaving here in Manila while she asikasos that one. And I am going to finish making our Visaya tutorial course. Kaya may setup kami na ganito. So yeah, abangan nyo. If you have someone that wants to learn Visaya, Shanta and I are making a Visaya tutorial course. Okay? So everyone you know that wants to learn Visaya, let them know. Okay? This Enroll course na is kayo. coming very soon. Very soon. Together with our Tagalog course. It's so shaky. Oh, sorry, Bebe. Is that better? Yeah, it's so shaky. Baka mahilo na naman sila. Akala nyo, gold digger si Shanta. Pero mayaman yan. Nag-aral siya sa UST. At saka Diliman University. Siliman! Ay, Siliman pala. Siliman. Knock-knock. Who's there? USD. UST who? Bulok na ang joke na yan. Diba? Sige nga. USD, call me on your cell phone. Ano daw? Sinira mo yung joke. UST, call me on the cell Hindi ko alam. phone. Alright guys, Shanta is going to Leyte, so we will say bye-bye to Shanta. Bye-bye, bebe. Bye guys! You go to my channel and watch my videos. Yay. Kasi nag-upload din ako sa channel ko. Shanta Woolly. Ayan, pabebe tayo. Naka-zoom in ba yung braces ko? Hindi. Okay, Shanta. Tara na. Oops, don't you like that. Yes, we are going, well, you are going to Leyte. Tip number 1. Joke mo lang. pag bababa kayo ng elevator, yun, wag niyong hawakan yung mga numbers dyan kasi madumi yan. Char, arte 101. So, gamitin nyo lang yung wallet nyo or yung phone nyo. Ay, ano na. Abrido. Ayun. Rainy, Na yung sasakyan mo siyan. bye, Rainy. Bye-bye, Shanta. Ay, lala. Bye-bye. Hi. Ingat, bebe. Bye. Bye-bye. Mauwi yun. Sorry po. Sir Shanta. Sir. Bye-bye, bebe.
iniwan na ako ni Shanta. Bibili siya ng lote doon sa Caligara. Baka may iba siyang lalaki doon eh. Tapos, kawawa lang ako dito. Joke. Alright, habang wala si Shanta, let's play a song for her para panoorin niya ito sa YouTube at kiligin siya habang wala siya dito para hindi niya ako iiwan. Alright, here we go. Ready? Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama si Shanta, walang magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama si Shanta, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama si Shanta. Mali ang chords, pero sige na lang, bahala na. Walang magagawa talaga, no? Pag mali pala ang lyrics, no? Pagkasama si Shanta, lahat magagawa, di ba? Ayan. O, tingnan mo, Shanta, may lighting pa ako. Habang wala si Shanta, I'm gonna show you kung anong ginagawa ko dito sa bahay, okay? Ngayon, inayos namin ang Bisaya tutorial course coming very soon, okay? If you want to learn Bisaya, kung ganahan ka magtuon og Bisaya, mag-enroll na kamo dito sa among course. Dito sa philtalk.net, doon na siya. Doon na siyang i-release. Actually, i-release na namo siya, pero wala pa official announcement pa. So, kung ganahan kang magtuon og Bisaya, enroll na kamo dito para nindot. Alright, so that's what I work on. My Bisaya course here on my laptop. Diba? Ayan. Siya na laptop, feeling gamer. Acer Predator. Ano natin siya? Kasing, ano ba naman yan? Kaloka. Ayan. Diba, Predator, feeling gamer. You know. Alright, here we go. Working on the Bisaya course. Alright, check this out. I'm gonna give you guys a sneak peek at what it is. So, naalala nyo ba nung pumunta kami ng, ano yun? Kalimutan ko na. Pumunta kami ng Ilocos Norte. Diba? Doon sa Ilocos Norte, nag-shoot kami ng Bisaya tutorial course with a professional film crew. Alright, so it's 100% professional. I-plug ko muna, alright? If you have a boyfriend, kung naa kay uyab nga Amerikano or foreigner nga ganahan magtuon ng Bisaya, mauna siya. Mauna ni siya ang pinikanindot nga course para sa iya. Para dili na siya malibak ninyo. Dili na siya mabaligya. Okay? Let's check this Bisaya course out, alright? Ayun. Ito yung course. Hello, I'm Dwayne. And I'm Shanta. And welcome to your very first Bisaya lesson. So we have chosen this spot here in the rice fields because it's symbolic of us planting a seed in you, a Visayan seed which will eventually grow as you go through the course. The of A-E-I-O-U is exactly a Thai. Okay, it's just you pronounce every letter as it sounds. Monisha, first lesson. Vowels. The pronunciation of A-E-I-O-U is exactly as it sounds. A, E, I, O, U. Oh, diba? From pronunciation all the way to being fluent. Okay, so enroll na kamo, philtalk.net. Alright? Mura siya social media para sa Pilipinas. At syempre, habang wala si Shanta, inaayos ko po ang Duanta merch! Yun! Duanta merch! Yes! Duanta merch po, 450 pesos na lang, clearance sale po to, okay? Kung anong meron dito, yan na lang ang bibilhin namin. I mean, ibebenta namin. Kung ano ang natira dito, yan na lang ang ibebenta namin. Alright, 450 pesos ang isa, free shipping, cash on delivery. Order kayo dun sa www.duantamerch.com. Ayan. At habang wala si Shanta, maglalaro muna tayo ng
Nintendo Switch. Kagaya nung naglaro si nanay, ang mama ni Shanta dito ng Nintendo Switch. Oh, diba? Social. Yun. What should I play? There's Crash Team Racing, there's Crash Bandicoot, there's Mario, there's Pokemon. Ano nga? Ayan, Crash Bandicoot nga. Oh, pwede. So maraming pwedeng gawin habang wala si Shanta. Marami akong projects na pwede kong ayusin habang wala siya. I love this game. Here we go. Ayan po, yan ang kalagayan namin ni Shanta ngayon. Wala siya dito sa Manila, nasa Leyte siya. So baka iniisip niyo kung bakit hindi ako sumama sa kanya pupuntang Leyte para bumili ng lupa. Kasi nga, pag makita nila ako, na foreigner ako, na puti, doble na ang presyo. Kaya si Shanta na lang ang papunta doon para akala nila Shanta lang ang bibili, di ba? Hindi ako. Kasi kapag foreigner, mahal na. Foreigner price na, di ba? Kahit nagtatagalog ako, wala silang pake. Basta foreigner, maraming pera. Yun yung parang mentality ng ibang Pinoy, di ba? So yun. Kaya si Shanta na lang muna pumunta doon para bumili siya ng lupa. At sa totoo lang, kahit bibili siya ng lupa, wala akong claim sa lupa na yan. Kasi foreigners cannot own land in the Philippines. Not 100%. So, ayan. Si Shanta, may lupa na siya. Ako wala. Feeling lang. Alright guys, maraming salamat sa panonood sa vlog na to. Kita-kits po sa sunod na video ng Duwanta or Dwayne Woolley lang muna kasi wala si Shanta. Hanggang August 7 siya nandun. Ayan, okay guys. Kita-kits! Boom!